ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang isang pagkakamali kapag paulit-ulit ay parang sakit na hindi kayang lunasan. Ilang gamutan man ang pagdaanan ay wala na rin po itong patutunguhan. Ikaw kabarangay, anong pagkakamali ang nag-iwan ng marka sa pagkatao mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Madalas ko po kayong napapakinggan sa YouTube channel ninyo at naging libangan na nga rin namin yon sa bahay tuwing oras ng pahinga namin mula sa trabaho. Kaya naman naisipan ko rin po na magpadala ng liham sa inyo para maibahagi naman ang kwento ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Willie. 44 years old na sa kasalukuyan at isang public school teacher dito sa Tacloban. Elementary po ang tinuturuan ko at matagal-tagal na rin po ako sa serbisyo. Bago pa kasi ako makagraduate ng college ay nagsisit-in ako sa preschool na pagmamay-ari ng pinsan ko tuwing wala akong klase. Mahal ko po ang pagtuturo. Para sa akin kasi passion ang pagtuturo at hindi lang basta isang klase ng trabaho. Yung first time na nagturo ako ay yun din ang unang beses na nagmahal ako, Papa Dudut. Tawagin na lang po natin yung babaeng nakilala ko sa pangalang Irene. Nagtuturo din siya noong panahong yon at ako naman ay nag-a-assist lamang. Preschool lang naman yung tinuturuan namin at nasa 4 hanggang 5 taon lamang yung edad ng mga bata. Mas bata po siya sa akin ng 2 taon pero mas maaga siyang nagsimula doon sa school kaya mas alam niya ang mga dapat na gawin. May alam na rin naman ako sa pagtuturo pero sabi ng pinsan ko ay mas makakabuti noon kung papanoorin ko na lamang muna yung ginagawa ni Irene. Madali naman po akong matuto pero parang na-enjoy ko na rin yung pag-a-assist sa kanya. Hanggang sa hindi ko na lamang siya basta pinapanood. Kundi unti-unti ko na rin siyang hinahangaan. At habang tumatagal nga noon ay unti-unti na rin nahuhulog ako sa kanya, Papa Dudut. Grabe talaga yung mga bata ngayon, no? Ano ibig mong sabihin? Mababait naman sila. Yun naman talaga yung ibig kong sabihin. Akala ko lang kasi may mga nag-iiyakan at nag-aaway din dito. Nag-aaway? Naku, bihira yun dito. Tsaka masyado pa silang bata para sa mga ganung bagay. Yung iyakan, oo meron. Halos magwala pa nga sila kapag iniiwan dito ng mga magulang nila. Pero ganon nung bago pa lang sila dito. Nakapag-adjust na naman sila ngayon. Mas mabuti kung ganun. Doon kasi sa amin, saglit pa lang sila naglalaro, asahan mo nang iyakan na yung kasunod. Palakasan pa nga eh. Nag-aagawan kasi sila sa mga laruan hanggang sa magkasakitan, tapos magsusumbong sa nanay. At kapag nalaman ng mga nanay, sila naman yung mag-aaway-away. Sasabihin ng isang nanay, pagsabihan mo yung anak mo, sinaktan yung anak ko. Tapos sasagot din yung isa ng, di pagsabihan mo rin yung anak mo, nasaktan din naman yung anak ko, no? Magagalit lalo yung isang nanay, tapos magbabanta na makakarating sila sa barangay. Pero di na sila aabot doon kasi pag-aayusin na sila ng teacher. Ang ending, sa teacher sila magagalit. At sasabihin hinahayaang magkasakitan yung mga anak nila. Alam na alam mo na rin ha? Syempre naman, no? Actually, nangyari na yan dito noon. Nung first time ko palang magturo. Pero nung tumagal-tagal na, wala na. Naging okay naman. Hindi na rin nag-aaway yung mga bata kasi natuto na silang magbigayan sa isa't isa. Isa kasi yun sa mga tinuro ko sa kanila, yung wag maging madamot. Kaya nga hangang-hanga ako sa'yo eh. Ha? Ibig kong sabihin,
Kaya hangang-hanga ako sa pagtuturo mo. Oo, sa pagtuturo mo. Ang galing mo, sobra. Ganon? Salamat ah. Hindi lang dahil dyan sa sinabi mo. Napatawa mo rin kasi ako ngayong araw. Yun lang ba? Sus, basic. Uy, yabang nito. Nasabayan ko rin naman yung kwento mo eh. Oo nga eh. Di ko nga inasahan na dudugtungan mo yung kwento ko. Nakarelate din kasi ako. Ibang klase ka talaga, Irene. Uy, tama na nga yan. Baka mamaya ma-inlove ka na sa akin yan. Paano nga kung ganon? Umayos ka nga. 3 linggo pa lang tayo nagkakasama dito tapos inlove ka na sa akin agad. Bakit? Di ba pwede yun? Wala naman akong sinabing ganon. Tsaka alam ko namang nagbibiro ka lang. Oh, ba't di ka na nakapagsalita dyan? Wait, hindi ba biro yun? Paano kung hindi? So, totoo nga na in love ka na sa akin? Pasensya ka na. May gagawin pa pala ako. Mauna na ako. Tingnan mo tong lokong to, iniwan ako. Ay, magpaparamdam tapos aalis naman. Papadudot nakakahiyamang aminin pero kumaripas ako ng takbo noon dahil sa labis na kahihiyan. Hindi ko man direktang sinagot yung tanong ni Irene ay malinaw na sa kanya yung nararamdaman ko ng time na yon. Isa pa ay nabigla din ako sa kanya noon, Papadudot. Pinaplano ko pa lamang sanang magtapat sa kanya kapag patapos na yung summer class ng mga bata. At gusto ko sana ay mas maayos na paraan ko yon gagawin. Pero ganoon po yung Papadudot. Parang umatras yung naipon kong lakas ng loob ng oras na yon. Isa pa naman sa mga bala ko noon ay yung ayain siyang kumain sa labas para doon ko aminin yung nararamdaman ko para sa kanya. Pero hindi ko na yon magagawa dahil napaamin niya ako ng di oras, Papadudot. Sa kabila ng kahihiyan ko ay nagpatuloy siya sa pagtuturo at ako naman sa pag-a-assist sa kanya hanggang sa huling araw ng summer class. Hindi na namin pinag-usapan ulit ang tungkol doon. Hindi na ako naglakas ng loob pa na banggitin yung tungkol sa nararamdaman ko kahit gaano ko pa yon kagusto. Umiwas na rin siya sa akin at hindi naman siya mukhang galit o nagtataray matapos yung ginawa kong pag-walk out. Tuloy lang yung trabaho namin noon pero noong last day na. Determinado na akong kausapin siya ulit tungkol doon. Gusto ko rin kasing malaman kung pareho lang kami ng nararamdaman sa isa't isa. Pero muli na naman akong natakot at itinatak ko na lamang sa isipan ko na hindi na ako dapat pang umasa, Papadudot. Irene, pauwi ka na ba? Oo, pauwi na. Bakit? Sabay na ako sa'yo. Pupunta kasi ako sa bayan eh. Di ba doon ka umuwi? Oo, ikaw. Di ba malapit ka lang dito? Oo. Isang tricycle lang. Minsan nga nilalakad ko lang pag gusto ko magpapawis. Araw-arawin mo yun para pagpawisan ka. Exercise din kaya yun. Parang di ko naman kailangan yon. Fit naman ako Fit nga, pero pag di mo na-maintain yan, pwede ka ring tumaba. Di naman ako takot na tumaba. Tsaka mangyayari lang yun kung malakas akong kumain. Sus, wag ka na nga magpanggap dyan. Para namang di tayo nagkakasabay kumain. Dapat nga sa'yo, only rice palagi sa lakas mong kumain eh. Ganun ba ako katakaw sa paningin mo? Ikaw nagsabi niyan at ikaw lang din nag-iisip ng ganyan. Teka, ano palang gagawin mo sa bayan? May bibilhin lang. Hindi na pwedeng ipagpabukas? Ano ba yung bibilin mo? Basta, hahanapin ko pa kasi yun eh. Sasakay ka na ba ng jeep? Libre na kita ng pamasahe. Wag na, may pamasahe naman ako. Alam ko naman yon, pero bawal ka na bang ilibre? Hindi mo naman kasi ako kailangang ilibre ng pamasahe. Hindi naman ako magji-jeep eh. Ha? Wala namang dumadaang bus dito. Kung tricycle naman, mapapamahal pa pamasahe mo. Tsaka di umaabot ng bayan yun. Tatanggihan ka ng mga tricycle driver pag nagkataon. Sino ba kasing may sabi sa'yo na sasakay ako? Anong ibig mong sabihin? Maglalakad ako. Ha?
Mga 3 kilometro yun o baka nga nasa 4 pa eh. Kaya mo bang lakarin yun? Oo, kaya ko yun. Pero bakit? Sasabay ka, diba? Kung sasabay ka, kailangan mong maglakad ng ganun kalayo. Bakit? Yun ba yung challenge mo sa akin para… Hindi yun challenge. Kakailanganin mo yun kapag narinig mo na yung sasabihin ko sa'yo. Ha? Ano yung sasabihin mo? Busted na ba ako kaagad? Anong busted sinasabi mo dyan? Di ka pa naman nanliligaw ah. Sa pagkakaalala ko nga, tinakbuhan mo ko pagkatapos mong aminin na in love ka na sa akin eh. Ano ka ba? Wag mo na nga ipaalala yun. Ayoko na nga maalala yung malaking kahihiyan ko na yun eh. Ikaw lang naman kasi nag-iisip na kahihiyan yung ginawa mo. Hayaan na nga natin yun. Ano na nga ulit yung sasabihin mo? Yun na nga. Mukhang kakailanganin mong lakarin yung 4 kilometro bago ka makamove on kapag sinabi ko sa'yo na… Na? Na mahal kita. Mahal mo ako? Sabi ko na nga ba ganyan magiging reaksyon mo. O ano, sisimulan na ba natin maglakad? Ha? Teka sandali. Pwede bang ulitin mo muna yung sinabi mo kanina? Sorry, pero di na pwede ulitin yon. Oh, ayun na pala yung jeep na pabayan eh. Paparahin ko na ha. Para! Huy, tama na yung kakatulala mo dyan. Halika na, di ka sasakay? Ay, bahala ka nga dyan. Papadudot na bigla ako sa sinabing yon ni Irene. Sa gulat ko ay hindi ko na nagawa pang makapag-react ng tama at natulala na lamang sa harapan niya. 2 beses nang nangyari yon na hanggang porma lamang ako. At laging nauunahan ni Irene. Sa tagal ko kasing mag-ipon ng lakas ng loob ay parang si Irene pa. Yung naging lalaki sa aming dalawa, papadudot. Kaya naman ang panahon na yon ay hulog na ako sa kanya. Napakasaya ko nga po noong naging kami na. Kami pa rin ni Irene habang nag-aaral kami sa kolehiyo. Naging maayos yung relasyon naming dalawa at masasabi ko po na hindi ako yung nagdala ng relasyon namin kundi siya. Kahit magkaiba kami noon ng school ay hindi yung naging hadlang para magpatuloy yung magandang samahan namin. Naging kampante nga ako noon na magiging kami pa rin hanggang sa makagraduate na kami at makapagtrabaho. Kumbaga po papadudot ay masyadong naging madali sa amin ang lahat. Kaya naman pumasok na sa isipan ko noon na kami na talaga yung magkakatuluyan. Na-imagine ko na po kasi na magiging asawa ko na siya at magkakaroon kami ng mga anak sa hinaharap. Pero napagtanto ko na lamang na hindi pala ganon ang realidad. Sa totoong buhay ay may dumarating na malalaking pagsubok. At kung mamalasin pa ay pwedeng isa yung trahedya, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ilang buwan bago kami graduate ay nagbago ang relasyon naming dalawa ni Irene. At nagsimula po yon ng may nangyari. Hindi sa aming dalawa kundi sa pamilya mismo ni Irene noong panahong yon. Inatake sa puso ang tatay niya at pagkatapos noon ay hindi pa man nakaka-recover ang tatay niya ay na-stroke naman ang nanay niya. Malayo ang probinsya kung saan ay naiwan ang mga magulang ni Irene. Tagabayog sa Zamboanga del Sur pa sila, sa Tacloban lang kasi siya nag-aaral noon dahil sa tiyahin niyang nagpapaaral sa kanya at tumutulong para magkaroon siya ng part-time job. Habang nag-aaral ay nagtatrabaho siya para kahit papaano. Dala siya sa pamilya niya sa Zamboanga. Sa nangyaring trahedya sa pamilya ni Irene ay bigla siyang nag-decide na umuwi na sa kanila. Pero bago yun ay halos 1 buwan na rin siyang hindi nakakapasok. Nung nangangailangan kasi ng pera ang pamilya niya ay mas pinili muna niya ang magtrabaho kesa ituloy ang pag-aaral. Alam ko na hindi ko naman siya noon masasamahan dahil gagraduate na ako at hindi pwedeng tumigil sa pag-aaral tulad niya. Kailangan ko na rin kasi noong kumita ng pera para sa pamilya ko na umaasa sa akin. Dahil sa magkaibang desisyon namin, unti-unting nagbago yung relasyon naming dalawa.
Nagbago si Irene pero bago siya umalis ay nagkita muna kami sa huling pagkakataon. Kapag nakauwi na siya ay doon na siya mag-i-stay sa Bayog at hindi na babalik pa sa Tacloban, Papa Dudut. Kailangan ko nang umalis. Agad-agad? May ilang oras pa naman bago umalis yung ferry ah. Mas mabuti nang maaga ako dun sa port. Pero masyado pa ngang maaga. Hindi ka pa naman malilate. Kahit nga umidlip ka pa ngayon eh. Alam ko, pero kanina pa tayo dito. Tapos na nga tayo kumain oh. May ibang customer nang gagamit itong table mamaya. Yun ba talagang dahilan? Willie, napapagod na ako. Napapagod? Eh hindi naman tayo nag-uusap. Kanina pa tayo dito pero hindi ka naman nagsasalita. Actually, hindi nga lang ngayon eh. Mula nung may nangyari sa parents mo, naging ganyan ka na. Ano bang gusto mong sabihin ko? Sabihin mo sa akin kung ano yung saloobin mo. Kasi sa sobrang tahimik mo, hindi ko na alam. Hindi ko alam kung galit ka ba o kung okay ka. Mukha ba akong okay? Hindi mo naman kailangang magalit. Gusto ko lang na makausap ka, tulad ng dati. Gusto mo bang pag-usapan yung problema ko sa pamilya namin? Tapos iiyak ako sa harap mo at magpapakalunod sa lungkot bago umalis. Yun ba gusto mo? Gusto kong malaman kung paano na tayo, Irene. Kasi aalis ka na eh. Aalis ka ng ganito, walang malinaw na usapan kung paano yung relasyon natin. Alam mong hindi na ako pwede dito sa Tacloban. Kailangan ako ng pamilya ko. Paano yung relasyon natin? Itutuloy pa ba natin kahit malayo tayo sa isa't isa? Hindi ko alam. Bakit di ka mag-isip? May sarili ka namang utak ka. Please naman, mag-usap tayo ng maayos. Hindi ako nakikipag-away sa'yo. Sabihin mo sa akin kung anong pwede kong gawin. Kung anong maitutulong ko sa'yo para kahit papano gumaan yung… Hindi kita estudyante para turuan pa kung anong gagawin mo. Tsaka, ikaw nga yung nakapagpatuloy sa pag-aaral, di ba? Ikaw yung makakatapos at may pag-asa maging teacher. Hindi ako. Kaya hindi na kita kailangan panturuan. Kaya ba nagkakaganyan ka ngayon? Kasi ako lang yung makakatapos sa ating dalawa? Ang hina mo talaga, no? Lahat na lang ba kailangan ko pang sabihin at ipaintindi sa'yo? Willie naman! Pagod na ako sa kakaisip kung paano na kami ng pamilya ko. Lahat na ng problema, pasan-pasan ko. Alam ko naman yun. Naiintindihan kita pero hindi ko naman alam kung anong pwede kong itulong sa'yo kung hindi mo sasabihin sa akin. Baka kasi… Yan! Ganyan ka naman eh. Sa akin ka lagi nakadepende. Ako lagi yung nagdedesisyon. Buti sana nung bago pa lang tayo. Ang cute nun. Yung pa-sweet na Willie na gustong ako lagi yung nasusunod. Ako yung nagde-decide kung saan tayo kakain o kung ano yung kakainin natin. Tapos ngayon ako pa rin? Iba na yung sitwasyon ngayon. Umubra naman sa atin yung ganun dati, di ba? Hindi ko rin kasi talaga alam kung anong pwede kong gawin ngayon. Naiintindihan kita kasi ikaw lang yung inaasahan ng pamilya mo. Pero Irene, ako rin naman eh. Kailangan ko na rin makatulong sa mga magulang ko. Yung mga naiisip kong gawin para tulungan ka, hindi naman pwede. Hindi ba talaga pwede? O ayaw mo? Alam mo, huwag mong ibigay sa akin yung pagdedesisyon sa bagay na alam mo naman yung dapat o pwede gawin. Tinatanong mo ko kung anong pwede mo may tulong, di ba? Actually, malaki nga eh. Kaso, duwag ka. Irene naman. Tama na tong kadramahan na to. Wala na rin naman patutunguhan eh. Aalis na ako. Hindi mo na rin ako kailangan pang ihatid sa port. Kaya ko na mag-isa. Papadudot yung pag-alis na yon ni Irene pauwi ng Zamboanga ay siya ring pagkawala niya sa buhay ko. Gaya ng sabi niya ay hindi ko na siya kailangan pang ihatid. Ramdam ko yung matinding sama ng loob niya sa akin noong sandaling yon, Papadudot. Halos nawalan na rin ako ng pag-asa na magkikita pa kami ulit dahil masyado na siyang malayo sa akin noon. Naisip ko na rin noon na huminto sa pag-aaral at samahan na lamang siya sa probinsya nila. Pwede naman ako maghanap ng trabaho doon pero inaasahan din ng mga magulang ko na makakatapos na ako sa kolehiyo. At ganoon na nga kadali natapos ang relasyon namin, Papadudot. Sa pag-alis ni Irene ay doon na rin naputol ang komunikasyon namin. Pero kahit gusto na niya akong kalimutan, yun naman ang bagay na hindi ko magawa at hindi rin madali dahil para sa akin ay mahal ko pa rin siya. Kahit nga noon nagkaroon na ako ng bagong girlfriend matapos ang ilang taon ay hindi ko pa rin siya nakakalimutan. Noong panahong yon kami na ni Isabel
Simple lamang siya at tahimik tulad ko. Hindi ko nga alam kung papaanong naging kami basta na lamang kasi kaming naging malapit sa isa't isa. Hanggang sa umabot na ang 10 taon yung relasyon namin. Pero kahit na ganoon na kami katagal ay hindi pa rin kami kasal o nagsasama sa isang bubong. Wala naman sanang problema sa akin yon at akala ko ay ayos lang din yon kay Isabel. Hindi ko naman kasi siya nakinig na nagreklamo tungkol sa itinatakbo ng relasyon namin. At hindi ko nga inaasahan yung gabi na bigla na lamang siyang naglabas ng saloobin niya. Hanggang sa naungkat pa ang nakaraan ko, Papa Dudut. Willie, Oh, happy anniversary! ha? Anniversary pala natin ngayon? Sorry, nakalimutan ko. Ay, hindi pa ngayon. Bukas pa. Ah, ganun ba? Buti naalala mo. Happy anniversary pala. Baka kasi makalimutan ko pa bukas. Ako naman lagi yung nakakaalala eh. Kahit kailan hindi mo pa ako nabati sa mismong araw ng anniversary natin. Lagi mo naman kasi ako inuunahan. Kahit kinabukasan pa o kaya next week pa yung anniversary natin, bumabati ka na. Kasi nga, makakalimutin ka. Sinadya ko lang naman yun para ipaalala sa'yo. Hindi naman kailangan. Naaalala ko naman yun eh. Bakit ka ba ganyan? Paanong ganyan? Parang wala lang sa'yo lahat ah. Sorry kung ganun yung dating sa'yo ng ginagawa ko. Lagi ka na lang kasing ganyan eh. 10 years na tayo oh. Taon-taon na lang nagpapahiwatig sa'yo tuwing malapit na ang anniversary natin. Pero wala man lang tayo kahit simpleng celebration. Hayaan mo na yon. Di naman yun ang pinakamahalaga sa relasyon eh. Ang tagal na nga natin oh. 10 years na. Pero pakiramdam ko parang 2 dekada na yung relasyon natin. Umamin ka nga. Nagsasawa ka na ba? Ano? Saan naman nanggaling yan? Eh anong ibig mong sabihin na parang 2 dekada na tayo? Ay, walang masamang ibig sabihin yung sinabi ko kanina. Sinabi ko yun kasi kahit 10 taon pa lang tayo, parang 2 dekada na tayo dahil sa magandang samahan natin. Yun lang yun. Hindi mo talaga naiintindihan. 10 taon na at tumatanda na tayo. Kung madadagdagan pa tayo ng another 10 years, wala na. Hindi na ako magkakaanak nun. Ano ba talagang plano mo para sa atin? Kumalma ka muna, pwede? Plano ko na nga na magsama tayo eh. Yung tayong 2 lang. Yun yung gusto mo mangyari, di ba? Gusto kong malaman kung may bala ka bang pakasalan ako. Kasi ang labo-labo mo eh. Sa sitwasyon natin parang wala ka namang plano para sa ating 2. Okay naman tayo sa ganito, hindi ba? Tsaka hindi naman natin napag-uusapan yung kasal kaya naisip ko na baka ayaw mo. Paano mo naman nasabing ayoko kung hindi mo naman ako tinatanong? Baka naman hindi mo lang talaga yung naiisip. Naiisip ko rin naman pero… Pero ano? Sabihin mo yung totoo. Diretsahan na tayo, Willie. Kahit maisip ko yon, hindi naman tumatagal. Nahaluan agad ng ibang bagay. Iba na kasi kapag kasal na tayo eh. Paano kung may mangyari? Mangyaring ano? Paano kung mag-away tayo tapos maghiwalay din agad? O kaya baka may mangyari sa pamilya natin at magbago tayo sa isa't isa. Kapag nangyari yun, mauuwi rin naman sa hiwalayan lahat. Yan kasing hirap sa'yo eh. Hindi pa nangyayari, pinangungunahan mo na. Yung mga sinabi mo? Kontrolado natin yon. Pwedeng hindi mangyari kung mahal talaga natin ang isa't isa. Pero madali ring magbago yung mga bagay-bagay. Hindi mo rin masasabi na tayo talaga hanggang sa huli. Sagutin mo nga yung tanong ko. Mahal mo ba talaga ako? Hindi ko pa ba nasabi sa'yo yun? Bakit parang hirap na hirap kang sagutin? Mahal kita. Siguro. Papa Dudut, doon na nga po natapos yung usapan namin ni Isabel. Pagkatapos noon ay agad siyang nakipag-break sa akin. Ayusin ko raw muna yung pag-iisip ko bago makipag-usap sa kanya. Gustuhin ko mang ipaintindi sa kanya yung nasa isip ko ng mga sandaling yon ay imposible na. Gusto na niyang magkaroon ng sariling pamilya. Late 30s na kasi kami at ang sabi niya ay siya yung mas alanganin ng edad sa aming 2. Kung ako lang daw naman ay pwede pang magkaanak kahit matanda na.
Pero para sa kanya na isang babae ay hindi na ganun kadali ang lahat. Kung hindi pa raw kasi siya magkakaanak ng panahon na yon, baka hindi na mangyari yung gusto niya. At yon ay ang maging isang ina. Masyadong mabigat para kay Isabel yung naging sitwasyon namin, Papa Dudut. Ang sabi niya ay para daw akong isang pako na kailangan pang pukpukin para gumalaw. At sa parte ko ay parang ganun nga ako, Papa Dudut. Kahit kasi noong kami pa ni Irene, siguro'y ganun din ang tingin niya sa akin dahil laging nakadepende sa kanya ang anumang gagawin ko. Yun din ang kinakagalit niya sa akin at naging dahilan ng paghihiwalay naming dalawa. Nang sumagi sa Irene sa isip ko ay parang may nagtulak sa akin noon na hanapin siya at kausapin. Hindi ko alam kung bakit pero naramdaman ko na lamang noon na kailangan ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, matagal bago ko nahanap si Irene. Wala kasi siyang Facebook account at hindi na rin siya sumasagot sa dati niyang email. Halos mawala na ako noon ng pag-asa na makakausap ko pa siya. Kahit address nila sa Zamboanga ay hindi ko na rin po alam. Hindi ko na yon nagawa pang itanong sa kanya bago siya umalis dahil sa malamig niyang pakikitungo. Hanggang sa dumating yung pagkakataon na aksidente kami nagkita na ang kakilala namin noong college. Buti na lamang at nakakausap pa sila nito at hindi rin ito nag-atubili na ibigay sa akin yung cellphone number ni Irene na hinihingi ko. Sinubukan ko na rin itanong yung address nila Irene pero hindi rin po nito alam. Nung huling beses daw kasi silang nagkausap ay nasa Zamboanga pa rin siya. Kung gusto ko raw yon malaman ay si Irene na lamang ang tanungin ko. At yun na nga ang balak kong gawin, Papa Dudut. Kung may maramdaman kami ulit para sa isa't isa at single pa rin siya ay handa na akong samahan siya kahit saan pa niya gusto. Ipinangako ko sa sarili ko na kung magkakaroon man ako ng isa pang pagkakataon, hindi na ako magiging tulad ng dati na kailangan pang sabihan ni Irene sa dapat kong gawin. Pero naisip ko rin noon na mangyayari lamang yon kung pwede pa, Papa Dudut. Hello? Si Irene ba to? Oo, ako nga. Sino to? Ako to. Si Willie. Paano mo nakuha tong number ko? Di na importante yon. Basta masaya ako na nakakausap na ulit kita. Drama mo. Ano bang kailangan mo't napatawag ka? Sa tagal na nating walang communication, ngayon ka lang nagparamdam? Hindi ko kasi alam kung paano pa kita makakontakt nun. Pero bakit ka nga napatawag ngayon? May gusto sana akong itanong sa'yo. Yang ka na naman sa pabitin mo eh. Ano ba yon? Gusto ko lang malaman kung ako ba talaga yung dahilan kung bakit tayo naghiwalay. Kasi para sa akin okay naman tayo eh. Masaya tayo. Masaya naman talaga lahat. Pero nung may nangyari, hindi na. Oo nga. Yung sa pamilya mo. Alam ko naman yun eh. Sorry. Yung naging problema kasi, nung di na masaya, wala ka na. Hindi mo na kayang harapin. Hindi mo na kayang dalhin yung sitwasyon. Nandun ka lang nung madali pa lahat pero pag seryoso na at mabigat na yung usapan, lalayo ka na o mananahimik na lang. Lagi mo na lang sinasabi na di mo alam yung gagawin. Sorry. Naisip ko na rin noon na magkakasama tayo habang buhay. Pero dapat mong maintindihan na hindi lang puro saya yung nangyayari sa isang relasyon eh. Kasi kahit tayong dalawa lang dito, may pamilya tayo na hindi dapat tinatalikuran sa oras ng kagipitan. At nung naranasan ko yon, akala ko madadamayan mo ko. Pero hindi eh. Nalungkot din naman ako sa nangyari noon. Pero hindi ko talaga alam kung anong pwede kong gawin. Kita mo na? Ikaw pa rin yan eh. Hindi naman porke sinabi ko na kailangan ko ng karamay, kailangan ko ng taong malulungkot para sa pamilya ko. Ang kailangan ko noon, yung paghuhugutan ko ng lakas habang lugmok na lugmok ako. At alam mo na hindi mo yun naibigay sa akin.
I'm sorry, Irene. Sorry kung hindi ko naibigay sa'yo yung lakas na kailangan mo. Akala ko kasi porque alam ko na matibay ka, na malakas ka, kayang-kaya mo na lahat. Nakakahiya mang aminin pero nung panahong yun, parang ako pa yung naging mahina sa ating dalawa. Nasanay kasi ako na sunod lang ng sunod sa'yo. Sinisisi mo ba ako? Ha? Hindi kita sinisisi. Di bale na. Tapos na naman yun eh. Kinaya ko namang alagaan yung mga magulang ko. Wala eh. Kinailangan kong humugot ng lakas sa akin mismo. Kasi wala naman akong ibang aasahan. Hindi ako pwedeng maging mahina nung time na yon. Yung lakas na naipon ko, yun din yung ibinigay ko sa pamilya ko. Pasensya ka na talaga. Sa totoo lang, hiyang-hiya na ako sa'yo. Kahit mahiya ka pa ngayon, tapos na yon. Huwag na nating ibalik pa. Yung mga magulang mo nga pala, kumusta na sila? Wala na si tatay. Namatay siya 4 years ago. Inatake ulit kasi mahina na yung puso niya. Si nanay naman, ayun, malakas na ulit. Basta tuloy-tuloy lang yung maintenance. Ganun naman kasi talaga pag tumatanda na. Sorry talaga ah. Grabe pa pala yung pinagdaanan mo nung nakauwi ka na sa inyo. Sus, tama na nga yung kakasorry mo. Alam ko rin naman yung dahilan kung bakit tinawagan mo ako ngayon eh. Sigurado ako, may problema ka. Tama ka. Kung ano man yan, harapin mo. Huwag mong takasan. Tanggapin mo yung realidad na hindi tayo puro saya lang. Hindi tayo naglalaro pagdating sa relasyon, Willie. Kung ano man yung naging pagkukulang mo sa akin noon, huwag mo nang uulitin ngayon. Sana di na lang tayo naghiwalay. Sana tayo pa rin. Tapos na yun. Huwag na nating balikan pa kasi wala na. Wala nang babalikan pa. Papa Dudut, nagpatuloy pa yung usapan namin ni Irene. Hindi ko akalain na matutuwa siya sa pagtawag ko sa kanya. Lakas loob ko ring inamin sa kanya na mahal ko pa rin siya. Pero hindi na talaga kami pwede. May sarili na rin kasi siyang pamilya at may mga anak na siya. Yung unang beses na nagkausap kami ni Irene matapos ang mahigit 1 dekada, doon na rin naputol ang ugnayan namin. Sinubukan ko naman siyang tawagin matapos ang ilang buwan pero hindi ko na siya makontak. Hanggang sa mapagtanto ko na lamang na hindi na yon ang number niya. Mukhang sinadya niyang magpalit ng dahil sa akin. Pero hindi na rin naman sumama ang loob ko dahil maayos ang naging pagtatapos ng usapan namin. Tinawagan ko lang din siya ulit noon, hindi para kulitin siya o makipagbalikan sa kanya, kundi para imbitahan siya sa kasal namin ni Isabel. Papadudot next year pa dapat yung kasal namin pero napabilis yon dahil buntis na si Isabel ng panahon na yon. Isa pa ay hindi rin maganda para sa isang assistant principal na magkaroon ng anak nang hindi pa ikinakasal. Kaya hindi na namin yon pinatagal pa. Pero aaminin ko na malaki ang naitutulong sa akin noon ni Irene ng araw na nagkausap kami. Doon ako nalinawan sa relasyon kasi namin ni Isabel. Ako talaga yung nagkulang. Sa tagal na kasi namin at medyo alanganin na rin yung edad niya. Matagal ko na dapat naisip na pakasalan siya. Hindi ko lang maamin pero hindi ko pa noon lubos na napapalaya ang sarili ko kay Irene. Kaya pagkatapos ng pag-uusap namin yon ay buo na ang desisyon ko na ibuhos ang lahat ng atensyon at pagmamahal ko para sa babaeng handa akong makasama ng mas matagal pa. Sinuyo ko si Isabel hanggang sa tinanggap na niya yung proposal ko. Kaya yon, Papa Dudut, hindi na namin pinatagal pa yung pagpapakasal. Grabe no? Hindi ako makapaniwala na kasal na tayo. Isa lang ibig sabihin nun. Tayo talaga para sa isa't isa. Sino ba naman kasing mag-aakala? Nag-break tayo, di ba? Akala ko nga mawawala ka na talaga sa akin. Sobrang lungkot ko kaya nung naisip ko na nasayang lang yung 10 years nating relasyon. Sorry na. Masyado pa kasing immature tong asawa mo. Mukhang kailangan mo yata patinuin. Sus, gagawin mo pa talaga akong nanay ha? Baka nakakalimutan mong mas matanda ka pa sa akin.
Biro lang. Pero seryoso, ngayong kasal na tayo, sisikapin kong punan lahat ng naging pagkukulang ko sa'yo. Babawi ako. Hindi mo naman kailangan bumawi. Dito pa lang sa magkakaanak na tayo, okay na ako. At least, 'di ba? Hindi na ako maghahabol ng oras. Alam mo ikaw, kung makapagsalita ka dyan, parang senior citizen ka na. 37 ka pa lang naman at kayang-kaya mo pa manganak. Tsaka kung gusto mo, pwede pa naman tayo magkaroon ng second baby. O kaya hanggang 3 kung kaya mo pa. Hinahamon mo ba ako? Paano kung oo? Kakasa ka ba? Mukha ba akong aatras dyan sa hamon mo? Hindi. Mukhang malabo pa nga sa sabaw ng sinaing na umatras ka. Buti alam mo. Han, pala, may itatanong ako sa'yo. Ano yun? Nakalimutan ko lang kasi to itanong nung nagkaayos tayong dalawa. Ano nga? Tagal naman. Ano yung nagpabago ng desisyon mo? Bakit nakipagbalikan ka sa akin at nagdesisyon ka na pakasalan na ako? Sige, ikukwento ko. Pero bawal magselos kasi wala ka naman dapat ikaselos. Sige, pangunahan mo na naman ako. Wala ka pa ngang sinasabi dyan paano ako magsiselos? Ganito kasi yon. Kilala mo naman si Irene, di ba? Yung ex mo na hindi mo makalimutan. Yan na nga ba sinasabi ko Ituloy mo na lang kasi. Eto na nga. Nung nakipaghiwalay ka kasi sa akin, hinanap ko siya. Hanggang sa nakontak ko siya at nagkausap kami. Tapos nakipagbalikan ka sa kanya pero hindi ka pinagbigyan? Mas tama sigurong sabihin na nalinawan ako. Yun mismo, aaminin ko, mahal ko pa rin siya hanggang sa mag-usap kami ulit. Kaya nga di ko pa naiisip no na magpakasal. Pero nung ipinaunawa niya sa akin kung gaano kalaki yung pagkukulang ko bilang boyfriend mo, doon ako natauhan. Kung ganon, siya pala yung dahilan kung bakit masaya tayo ngayon? Parang gano'n na nga. Pero syempre, ikaw yung pinakamalaking dahilan kung bakit masaya at kontento na ako ngayon. Alam mo, medyo nakakaselos yung part na pagdating sa kanya, nakikinig ka. Tinatablan ka. Pero sa akin, kahit umiyak na ako, wala pa rin. Wala pa kasi kaming closure. At yung huling usap namin, yun na rin yung pumutol sa ugnayan naming dalawa. Para akong nakalaya. Doon ko talaga naisip na malaking bagay pa rin yung past para maayos yung present. At yung maayos na present naman, yung bubuo ng magandang future. Tama ka. Ikaw kasi yung present na yon. At yung future naman, yung magiging anak natin. Papa Dudut, totoo lang na malaking bahagi ng kasalukuyan ang nakaraan ko. At habang buhay kong pasasalamatan si Irene hindi lang dahil sa naging pagsasama namin kundi para sa mga aral na naituro niya sa akin. Malaki din ang pasasalamat ko kay Isabel para sa mahabang panahon ng pag-unawa niya at sa muli niyang pagtanggap. Nangako kami sa isa't isa na magiging mabuting magulang kami sa mga magiging anak namin. Sa ngayon ay masaya na kaming nagsasama ni Isabel sa isang bubong bilang mag-asawa. Masarap pala sa pakiramdam na mahal mo ang isang tao ng buong buo at wala nang mabigat na dinadala sa dibdib. Hindi na nga po ako makapaghintay na makita ang first baby namin ni Isabel. At sana'y masundan pa yon para mas marami nang mangungulit sa aming mag-asawa. Tungkol naman kay Irene ay wala na ako naging balita pa tungkol sa kanya. Hindi na rin ako gumawa pa ng paraan para magkausap kami dahil tama lang naman yung ginawa niya na tapusin na yung ugnayan naming dalawa. Batid ko naman na masaya na siya sa pamilya niya at ganon din naman ako kaya wala nang dahilan para mag-usap kami o magkita. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Papa Dudut, at sana kahit papaano ay kinapulutan po ito ng aral. Maraming salamat po sa inyo at sa bumubuo ng Barangay Love Stories para sa pagkakataong ito na mapakinggan ang kwento ko sa programa ninyo. Sinusuportahan kita, Papa Dudut, maparadyo man o sa online at ang mga negosyo na meron ka.
Muli maraming salamat and more power sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Willie. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Yaman ng mga magulang ang magkaroon ng mabuting anak. At ang mabuting anak ay nagmumula sa magandang pagpapalaki ng mabuting magulang. Ikaw, kabarangay, isa ka bang mabuting tao? Dear Papa Dudut, nung bata ako ay madalas na sinasabi sa akin ni Mama na huwag raw ako makikipag-usap sa mga hindi ko kakilala. Baka raw kasi may gawin silang masama sa akin o di kaya ay kunin ako para dalhin sa malayong lugar. Ngunit nung tumanda na ako ay narealize ko na sa buhay natin ay meron tayong makikilala na mga estranghero na magiging malapit sa ating puso at ituturing natin na parang isang pamilya. Bago ako dumako sa sulat na pinadala ko sa inyong programa, Papa Dudut, ay pabati muna ng isang masaganang katanghalian sa inyong lahat at sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cecil, 30 years old at nagtatrabaho bilang layout artist sa isang private company sa Pasig City. Pero tubong Antipolo, Rizal kami ng pamilya ko. Doon ako sinilang at lumaki. Solong anak lamang ako ng Mama Edna pero kasama namin sa bahay ang lolo at lola ko na mga magulang ng nanay ko. Kung babalikan ko ang buhay namin noong araw ay masasabi kong may kahirapan. Lalo na't si Mama lamang ang nagtatrabaho sa amin. Dati dalawa sila ni Lola, kaya naman kaya pa naman niyang magtinda sa palengke noon. Pero dahil matanda na siya ay pinahintunan ni Mama. Bali cashier ang nanay ko sa isang 24/7 convenience store na malapit sa simbahan ng Antipolo at ang pasok niya ay 6 na araw sa isang linggo. Maliit lamang ang kinikita niya na siyang pinagkakasya namin na pambili ng pagkain at panggastos sa pang-araw-araw, Papa Dudut. Itong 350 para sa tubig. Ito namang 700 sa kuryente. Itong 500 pambili ng bigas. Naku, parang kukulangin pa yata itong sinahod ko ah. Hi, Ma! Oh, nak, nandiyan ka na pala. Opo. Magmano ka muna. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Bakit parang natagalan ka yata ng uwi? May ginawa ba kayo sa eskwelahan? Wala naman po. Hirap lang sumakay ng tricycle. Punuan kasi. Akala ko ba sa may pilahan ka naman sumasakay? Opo. Kaso doon nga ako natagalan. Inabot ako ng 45 minutes. Walang masyadong tricycle na dumarating eh. Ang sabi na traffic daw papunta sa may simbahan. Ay, ewan. Ganun talaga. Tumarami na rin kasi ang tao rito sa Antipolo. Dati naman hindi ganyang ka-traffic. Pero kung nagrereklamo ka na sa traffic dito, mas kumusta kaya sa Maynila, di ba? Yun nga po, naisip ko tuloy, paano nabiyahe ko kung sakaling doon ako makahanap ng trabaho? Sa Maynila talaga? Hindi ba pwedeng sa malapit na lang? Pwede naman po, pero depende kung saan ako makakapasok eh. Ano po yung binibilang nyo? Ah, eto ba? Opo. Sweldo ko. Hinihiwa-hiwalay ko na yung pambayad natin ng tubig at kuryente, pati pambili ng bigas at ulam para hindi na ako malito. Kilala mo naman tong nanay mo. Doon lang ako sa tindahan namin magaling na kahera. Pero pagdating sa sarili kong pitaka, napaghahalo-halo ko rin yung pera ko. Ay, kaso mukhang kakapusin tayo.
Maliit lang sinweldo ko ngayon. Gawa ng ilang araw din akong absent dahil sa pagkakasakit. Hala, paano na po yan? Hindi bale, manghihiram na lang ako sa auntie mo pag kinapos tayo. Pero baka tubuan niya po kayo ng malaki. Naalala niyo nung isang beses, nang hiram kayo ng 1,000 tapos tubo 500 na? Isang buwan niyo lang naman yun hinulugan. Oo, ganun nga. Pero hayaan mo na. Buti nga pinahiram tayo. Kung pwede pong wag na lang kayong manghiram wag na. Kalahati na lang po ng allowance ko yung ibigay niyo sa akin tapos yung kalahati, idagdag niyo sa mga gastusin natin. Hindi naman pwede yun, anak. Kaya nga ako nagtatrabaho para masuportahan yung pag-aaral mo. Kung kalahati lang ng kabuang allowance mong ibibigay ko, aba, mahihirapan kang pagkasyahin yun. Ako na pong bahala doon. Kaya ko pong pagkasyahin yun. Tsaka, tulong ko na lang po yun para sa pamilya natin lalo wala pa naman akong trabaho. Kahit na. Pero wag mong mamasamain ha. Nagpapasalamat ako dahil sa edad mong yan naiisip mong tumulong sa pamilya natin. Kaya lang nag-aaral ka pa at yun ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Hindi ko naman po pinababayaan ang pag-aaral ko. Alam ko pero ayoko lang mahati ang atensyon mo sa ibang bagay. Lalo na sa kaiisip ng kung paano matutulungan ang pamilya natin. Kaya ko na to. Ako nang bahalang dumiskarte rito. Sige po, pero pangako ko sa inyo kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tutulungan ko kayo sa pagtataguyod ng pamilya natin. Hindi na po kayo mapapagod masyado dahil ako na yung magtatrabaho. Salamat kung ganun. Pero bilang nanay mo, responsibilidad kong itaguyod ang pamilya natin. Kung sakali na makakatulong ka na pagdating ng araw, salamat. Pero wag mo pa rin kalilimutan ang sarili mo. Dapat ma-enjoy mo rin yung perang pinaghihirapan mo. Paano ko po gagawin yun? Gumala ka kahit paminsan-minsan. Puntahan mo yung mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. O di ba nung bata ka marami kang gustong puntahan? Pangarap mo ngang makapunta sa Baguio, saka sa Ilocos kasi gusto mong magpicture dun sa vegan. Gawin mo yun hanggat bata ka at malakas ka. Parang hindi ko naman po kayang gumala ng mag-isa. Gusto ko kasama ko kayo nila lolo at lola. Kung isasama mo kami, dyan lang tayo sa malapit makakarating. Alam mo naman ang lolo at lola mo, napakabagal maglakad. Tatamarin ka na lang umalis ng bahay. Sobra naman po kayo kina lolo at lola. Ay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Sige po kayo, baka marinig kayo ni lola. Kahit mabagal na maglakad yun matalas pa rin pandinig nun. Mismo. Naalala ko nung kunento niya na narinig daw niya na nag-aaway yung mag-asawa nating kapitbahay. At alam mo ba kung anong pinag-aawayan? Huh? Ano po? Babae. Babaero raw yung asawang lalaki. Tapos nabuking nung misis. Kaya yun, inimpake nung misis lahat ng mga gamit saka pinalayas. Buti nga. At narinig po yun lahat ni lola? Oo. Nagulat na lang daw kasi sila ng lolo mo nang may biglang nagsigawan. Abala siya nun sa pagaganchilyo. Kaya habang may kinukuting-ting ang kamay niya, nakikinig naman ang tenga niya. Ibang klase po pala ang talent ni lola. Naku, chismosa talaga yung nanay ko. Buti nga hindi ako nahawa sa kanya. O basta anak ha, nagkakaintindihan na ba tayo? Saan nga po ulit yon? Napag-aaral mo munang atupagin mo. Diyan ka muna mag-focus. Yung pagtulong mo sa pamilya natin, saka na. Kaya ko pa naman. Mangako ka. Opo ma, pangako po. Papadudot kahit na mahirap lang ang pamilya namin at simple lang ang trabaho ni mama ay masasabi ko naman na napakabait niya. Mana siya kina lolo at lola na bukod sa mapagpakumbaba ay down to earth din o yung bang makamasa. Kilala rin sila sa lugar namin bilang mga mabubuting tao. Kaya nga proud na proud ako kay mama at sa pamilya namin at nangako ako sa kanila na kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral ay tutulong ako sa pagtatrabaho papadudot. Nang mga panahon na yon ay kaka 4th year college ko pa lamang. Medyo dumarami ang mga gastusin sa eskwelahan kaya naisipan kong mag-working student. Nagsabi naman ako kay mama na nung una ay tinutulan niya. Baka raw kasi mahirapan akong pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral.
Pero sinabi ko na kakayanin ko, lalo na't marami rin naman akong bakanting oras. Pumasok ako sa isang karinderya bilang all-around serbedora at dishwasher, Papa Dudut. Neng, pwede bang makiupo rito sa bangko nyo? Pwede naman po. Wala naman pong gumagamit. Salamat. Ay, Gusto niyo po ba ng tubig? sige. Nauuhaw na rin ako eh. Kukuha lang po ako ng baso at pagsasalinan ko kayo ng tubig. Napakabait mo naman para alokin ako ng tubig. Ito na pong tubig niyo. Salamat. Magkano ba to? Babayaran ko. Naku, hindi na po. Libre po yan. Talaga? May libreng tubig pa pala ngayon? Meron pa naman po. Dito sa karinderya namin, pag kumain kayo, syempre libre na yung tubig. Kaso, di naman ako kumain. Ayos lang po yun. Huwag niyo na pong bayaran yung tubig. Tsaka, nakita ko kasi na mukhang uhaw na kayo eh. Sinabi mo pa. Kanina pa ako naglalako nitong mga paninda kong bimpo, panyo at panghugas ng pinggan dyan sa may palengke. Ay, talaga po? Pero, kumain na po ba kayo? Oo, kumain ako. May baon akong kanin sa ulam. Kinain ko dun sa may plaza sa tapat ng simbahan. Umupo na lang ako sa tabi. Nabusog naman po ba kayo sa kinain niyo? Oo naman. Kaso 3:00 na ng hapon ngayon. Natunaw na yun sa tiyan ko, kakalako ng mga paninda ko. Kung ganun, gusto niyo po bang kumain? May merienda po kami rito. Merong palitaw, banana Q, lugaw, tsaka goto. Meron din po kaming mami tsaka sopas. Nako, Neng, hindi na. Wag na. Wala akong pambayad kung kakain pa ako. Mahina kita ko ngayong araw. Maliit lang maiuwi ko sa pamilya ko tapos mababawasan pa. Kaya lang sabi niyo, natunaw na po yung kinain niyo kaninang tanghali dahil 3:00 na ng hapon. Tsaka oras na rin para magmerienda. Ayos lang naman ako. Matitiis ko pa naman tong gutom ko eh. Saka nabusog na rin ako sa libreng tubig na bigay mo. Salamat ulit. Maglalako pa ako pag nakapagpahinga ako ng konti. Lalo kayong magugutom kapag naglako kayo ng walang kain. Ay, alam ko na po. Ililibre ko na lang kayo ng merienda. Anong gusto niyo? Ha? Sabi ko po, ililibre ko na lang kayo. Hindi na kailangan. Sige na po, mamili na kayo. Alam niyo ba na masarap po magsopas ang tagaluto namin dito, magatas, maraming gulay tsaka masahog. Hindi puro buto-buto ng manok, may makakain po kayong laman. Salamat na lang pero wag na. Nakakahiya naman sa'yo kung ililibre mo pa ako. Hindi po yun nakakahiya at saka gusto ko rin naman po na ilibre kayo. Huwag na po kayong tumanggi ha, mas masarap po magtrabaho ng busog. Sige na nga, mukhang hindi ka na rin naman mapipigilan. Medyo po. Ano pong gusto niyo kainin? Yung sopas na lang. Parang gusto kong umigop ng mainit-init na sabaw. Sige po, teka lang at ipaghahanda ko kayo ng order niyo. Salamat. Naalala ko tuloy yung isang babae na nagbigay ng maiinom at makakain din sa akin noon. Talaga po? Oo, pareho kayong mabait. Salamat po. Kaunti lang talaga kumakain sa karinderya nyo pag ganitong oras, no? Pansin ko kasi wala masyadong tao. Nagkataon lang po siguro. Madalas punuan lalo pag ganitong oras ng merienda. Ito na pong sopas niyo. Wow! Ang bango! Saka mukhang malinamnam. Tama ka nga na magatas at masahog. Sabi po sa inyo eh. Pero mainit din po yan ha, kaya dahan-dahan. Salamat talaga ha. Kahit di mo ako kilala pinainom at pinakain mo ko. Pagpalain ka ng Panginoong Diyos, Neng. Ano nga palang pangalan mo? Cecil po. Ako naman si Ray. Pwede mo akong tawaging Tatay Ray. Sige po, Tatay Ray. Parang kaedad mo na rin kasi yung panganay ko. Teka, tama ba? Ilang taon ka na ba? 20 years old na po ako. Tama nga ako. Magkasing edad nga kayo. Matanong ko na rin kung nag-aaral ka ba. Opo, kaka 4th year college ko pa lang. Pareho kayo ng panganay ko. Pero bakit ka nagtatrabaho rito sa karinderya?
Sumasideline lang po ko dahil marami kaming bayarin sa school eh. Mama ko lang po yung may trabaho sa amin kaya medyo kapos sa mga gastusin sa bahay. Ang bait mo naman dahil nagkusa ka ng tumulong sa mama mo. Ayaw nga po niya kasi baka raw mahati yung atensyon ko. Gusto kasi ni Mama, focus lang ako sa pag-aaral. Kaya lang, nagkasabay-sabay naman po yung mga gastusin nung magkasakit sina lolo at lola. Kumusta na ang lolo at lola mo? Magaling na po sila. Mabuti naman. Alam mo, naiintindihan ko mama mo. Ayoko rin kasing pagtrabahuin ng mga anak ko dahil hanggat maaari gusto ko pag-aaral lang nila yung atupagin nila. Kaya nga nagsusumikap ako sa paghahanap buhay para masuportahan ko sila. Ang swerte naman po ng mga anak nyo sa inyo. Ako ang maswerte sa kanila. Kahit na mahirap lang ako, sila naman ang yaman ko. At alam ko, ikaw din ang kayamanan ng mama mo dahil mabuti kang anak, Cecil. Salamat po. Kain na po kayo ng sopas bago pa po lumamig. Sige, salamat ulit sa masarap na merienda. Papadudot napakabait ni Tatay Ray. Bagaman bakas sa mukha niya ang pagod dahil sa ilang oras na paglalakad at paglalako ng mga paninda niya ay hindi naman nawala ang determinasyon sa mga mata niya. Kaya kahit ako na pagod na rin ng mga panahong yon, ay para bang nahawaan ng lakas at katatagan niya. Alam ko na maswerte ang mga anak ni Tatay dahil isa siyang masipag at responsableng ama. Nung umalis si Tatay Ray, Papadudot, ay hindi na mawala ang ngiti sa mga labi ko. Aminado ako na gumaan ang pakiramdam ko sa maiksi naming pag-uusap. At kahit na noon lamang kami nagkita, pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala. Napakarami pa niya sanang gustong ikwento kaso ay kailangan na niya ulit magpatuloy sa pagtitinda. At habang pinapanood, Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, lumaki akong walang kinamulatang ama nang hindi nito panagutan si mama. Pero matapang akong tinaguyod ng nanay ko sa tulong na rin ng aking pinakamamahal na lolo at lola. Pinaramdam nila na walang kulang sa akin kahit na wala akong tatay sa pamamahay namin. Kaya nga hindi na rin ako nagdamdam sa sarili kong ama. Bagaman may mga pagkakataon na napapaisip ako kung anong pakiramdam nang mayroong tinatawag na papa o tatay. Nagpatuloy pa ang mga araw, dumalas ang pagdaan ni Tatay Ray sa kalendarya namin para kumain. May baon siyang kanin para makatipid at ulam na lamang ang binibili niya. Doon na rin siya nagmemeryenda lalo na kapag may extra siyang pera dahil maganda ang benta niya. Ako ang laging nagsiserve sa kanya kahit na dalawa naman kaming serbedora doon. Gusto ko kasi na makumusta siya at makakwentuhan saglit pagkatapos niyang kumain at kapag wala nang masyadong customer. Isang araw, wala akong duty sa karinderya dahil may klase ako. Nung hapon na yon ay nakita ko si Tatay Ray sa may plaza malapit sa simbahan habang nakaupo sa isa sa mga bakanting upuan. Agad ko siyang nilapitan para kumustahin, Papadudot. Nalaman ko na kaunti pa lang pala ang benta niya tapos ay nadukutan pa siya. Awang-awa ako kay Tatay Ray kaya sinabi ko na gusto ko siyang tulungang magtinda. Nang una ay nagdalawang isip pa siya pero may karanasan naman ako sa pagtitinda. Lalo at sinasama ako ni Lola noong bata ako sa paglalako ng mga kangkong at talbos ng kamote sa barangay namin, Papadudot. Ang galing po natin, Tatay Ray! Naubos natin yung mga paninda niyong bimpo. Oo nga eh. May natira pa rito sa mga panghugas ng pinggan pero isasama ko na lang to bukas sa mga ilalako ko. Salamat sa tulong mo, Cecil ha. Kung hindi dahil sa'yo di ako makakabawi sa nawala sa akin. Wala pong anuman pero nakakapanghinayang pa rin yung pera na ninakaw sa inyo. Nangihinayang din ako. Kaso iniisip ko na lang na
Baka mas kailangan nyo nung kumuha kesa sa akin. Paano niyo po nasabi na mas kailangan niya? Ay, naisip ko lang na baka wala na siyang ibang maiisip na paraan kaya nagawa niyang magnakaw. Pero di ko sinasabi na tama at mabuti ang pagkuha ng bagay na hindi sayo. Masama pa rin yun. Sabi mo nga, nakakapanghinayang. Kaya lang, ngayon lang naman to nangyari sa akin. Sa tagal ko na rin nagtitinda rito, ngayon lang ako nanakawan. Ayoko namang pakaisipin pa yun hanggang pagtulog ko dahil magtitinda pa ako bukas. Pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha na sana gamitin niya sa mabuti at kapaki-pakinabang yung pera na pinaghirapan ko. Bilib din po talaga ako sa inyo, lalo na dyan sa mga sinabi niyo. Talaga? Anong nakakabilib sa sinabi ko? Pag iba po yung nagsabi, malamang magagalit sila. Baka nga isumpa pa nila yung nagnakaw sa kanila na may mangyaring masama o kaya malasin. Pero ibang klase kayo kasi di kayo humiling ng ganun sa taong ginawan kayo ng masama. Pinagpasa Diyos niyo pa nga. Naniniwala kasi ako na hindi likas sa ating mga tao ang pagiging masama. Meron lang talagang mga sitwasyon na bagaman di natin ginusto, nangyayari sa atin na siyang nagiging dahilan para makagawa tayo ng kasalanan. Kaya ako sinabing pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha ng pera ko. Para hipuin na rin ang may kapalang kanyang puso para makapagbagong buhay. Lalo niyo po akong pinapahanga, Tatay Ray. Ikaw naman, hanga rin kaya ako sa'yo. Kasi tinulungan mo ako magtinda kahit na laking abala nun sa'yo. Hindi po yun abala. Masaya po ako na nakatulong ako. Kung napaparangalan lang ang mga magulang na mabuti ang pagpapalaki sa mga anak nila, tsak, isa na rin ang mama mo. Napakabuti mong bata. Salamat po. Mabuti rin naman po kayong magulang eh. Huwarang ama sa mga anak nyo kaya alam ko na proud sila sa inyo. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko bilang tatay. Gusto kong iparamdam sa mga anak ko na wala akong hindi magagawa para mabigyan lang sila ng maayos na buhay. Ay, alam mo, kahit na mahirap lang ang buhay natin, kahit na marami tayong pinagdaraanan sa mundo ng mga bagay o sitwasyon na di natin kontrolado, mahalaga pa rin na huwag tayong mawawalan ng pag-asa sa kinabukasan. Ang ibig po bang sabihin nun, palagi tayong umasa sa mabuti? Oo, kasi nagiging maayos din naman ang lahat sa uli. Nasasabi ko to dahil marami-rami na rin akong pinagdaanan na trahedya sa buhay, lalo na nung binata ako. Tapos, napagtanto ko na di naman pala talaga nawawala ang mga problema o pagsubok sa buhay ng tao. Pero di rin naman yun namamalagi. Ibig sabihin, pwede po akong umasa na magiging mabuti ang sitwasyon ng buhay namin pag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho? Oo naman. Ngayon lang naman yung mahirap kasi nga mama mo lang yung nagtatrabaho. Pero alam ko kapag natupad mo na yung pangarap mong makapagtapos at nakakapagtrabaho ka na, giginhawa na rin ang pamumuhay nyo. Magiging magaan kasi katukatulong ka na ng mama mo sa pagtataguyod ng inyong pamilya. Opo, kaya lang, naiinip na po ako. Anong kinaiinipan mo? Gusto ko na pong pabilisin ang mga araw para dumating na yung graduation day ko tapos maghahanap na ako ng trabaho para matulungan si mama. Nalulungkot kasi ako kapag nakikita kong kinakapos kami sa mga gastusin eh. May trabaho ka naman dun sa karinderya, di ba? Kaya kahit paano, nakakatulong ka sa mama mo. Pero madalas sa baon lang at pambayad sa mga project namin sa school na pupunta yung maliit kong kinikita sa pagtatrabaho sa karinderya. Kung may sumobra, dun ko lang naaabutan si mama. Kaso, madalas talaga sa idbulsa ko. Kaya nga pagsikapan mong makapagtapos. Nang sa ganun mas malaki-laki ang kitain mo. Dahil mas maayos yung lugar na pinagtatrabahuan mo. Sayang naman din kasi kung iiwan mo ang pag-aaral mo. Lalo na't malapit ka ng graduate. Yan din po ang sinabi ni mama. Kaya nangako na lang ako na tutulungan ko siya kapag nakagraduate na ako. Matutupad yun dahil mabuti ang puso mo. At anuman ang hangarin ng mga tao na may mabubuting puso, nagkakatotoo. Basta, huwag ka lang mapagod magdasal at magpatuloy sa buhay.
Yan yung lagi kong sinasabi sa mga anak ko. Na mahal ko sila kaya handa ako magsakripisyo. At alam ko na ganun din ang nararamdaman ng mama mo sa'yo. Nagsasakripisyo siya dahil mahal ka niya. Papa Dudut, na-inspire ako ng sobra-sobra sa mga sinabi ni Tatay Ray. Napakarami niyang aral sa buhay na binahagi at hindi ipinagdamot sa akin ang gabing yon. Na-realize ko na napakarami ko pa talagang hindi alam sa mundo dahil sa edad ko. At mas lalo ko siyang hinangaan dahil sa pagkawais niya sa edad niyang yon. Dinagdag niya na hindi siya naging wais dahil marami na siyang nagawang tama, kundi naging wais na siya mula sa mga aral sa buhay na natutuhan niya sa lahat ng maling nagawa at pinagdaanan niya. Bukod doon ay mas nakilala ko rin siya at ang kanyang pamilya. Lalo akong nakumbinse na isa siyang mabuting padre de pamilya. Habang nagkwekwentuhan kami ni Tatay Ray ay bumili siya ng hamburger at palamig. Ako naman daw ang ililibre niya. Pagkatapos namin kumain ay hinatid niya ako sa sakayan ng tricycle at hinintay na makasakay ako para lamang masigurado na ligtas akong makakauwi sa amin. Bago kami tuluyang naghiwalay ng landas, muli siyang nagpasalamat sa tulong ko dahil daw nakarami kami ng benta. Sinabihan niya pa ako na hulog daw ako ng langit kaya ingatan ako sa pag-uwi ko. Yun din naman ang hiling ko, na ingatan din siya para makauwi ng ligtas sa bahay nila, Papa Dudut. Magandang umaga po sa maganda kong mama. Pakis po. Magandang umaga rin, anak. Teka, bakit po kayo nandito? Akala ko shift nyo. Oo, dapat. Kaso nakipagpalit sa akin yung kasamahan ko. Kesyo magse-celebrate raw sila ng birthday ng anak nila. Kaya mamayang gabi pa ang pasok ko. Ayos lang po sa inyo yon? Oo naman. First birthday din ng bata. Tagal nilang hinintay yun. Pinagpanata pa nila. O sige na, maupo ka na para maipaghain na kita. Sige po. Ano pong niluto nyo? Ayan, nagsangag ako ng kanin saka nagluto ng tosino. Wow! Paborito ko po yan. Kaso, nasan po ang itlog? Nandun pa sa manok ng kapitbahay, nililimliman pa. Joke lang. Ma, ang corny. Ikaw naman? Tumawa ka naman paminsan-minsan sa mga joke ko para hindi yung ako lang mag-isa. Oh, ayan na yung itlog. Katatapos lang maprito. Salamat po. Kayo po, hindi pa kayo kakain? Kakain na rin. Sasaluhan kita pero… Teka, lagay ko lang tong shansi sa lababo. Ayan. Upo na po kayo. Andyan na. Sina lolo at lola po, tulog pa? Anong tulog pa? Kanina pang alas 5 ng umaga gising yung dalawang yon. Alam mo namang hindi nila nakaugali ang magkanin sa agahan. Nagkakapit pandesal lang sila dyan sa tapat ng bahay. Sa bagay, palagi nga po pala nilang ginagawa yun. Oo, yung tumambay sa labas habang nagkakape. Tapos papasok dito sa atin na sinisipo na pareho. Ganun talaga ang mga matatanda. Mahina na ang resistensya, kaya pinagsusuot ko na sila ng damit na makapal. Pag pinagsabihan mo kasi, sila pa ang galit. Sasabihin naghihigpit daw sa kanila masyado, matatanda na rin naman daw sila. Umuoo na lang ako para walang away. O kain na anak. Kayo rin po. Kumusta ang school mo? Mabuti naman po. Maraming ginagawa. Nakakapagod pero masaya naman. Gusto ko rin naman po yung ginagawa namin . Passion mo yung kurso mo . Kaya nga sinuportahan kita nung kuhain mo yan. Salamat po. Walang anuman. Mukhang perfect ang pagkakaluto ko nitong itlog . Kaya nga po, galing nyo. Syempre. Ay ma, may kukwento po pala ako sa inyo. Ano yon? May nakilala po akong matanda. Ray po ang pangalan niya pero tawag ko sa kanya Tatay Ray. Nagtitinda siya ng mga bimpo, panyo tsaka panghugas ng pinggan malapit sa may simbahan.
Ray na nagtitinda ng bimpo. Parang kilala ko yung tinutukoy mo ah. Talaga po? Oo, taga dun lang naman siya sa kalapit na barangay natin. Minsan ko na siyang nabilhan nung tinitinda niyang panghugas ng pinggan. Nakikita ko rin siyang tumatambay dun sa upuan sa labas ng tindahan namin. Mabait yun. Paano mo pala siya nakilala? Nagpahinga siya sa karinderya namin, tapos pinainom ko siya, tsaka pinakain ng sopas. Nakita ko kasi sa itsura niya, uhaw at gutom. Napakabait naman ng anak ko. Hindi naman po. Hindi raw. Pero pinainom mong nauuhaw, pinakain mong nagugutom. Kabaitan ang tawag doon. Mabuting bagay yun. Naaawa po kasi ako sa kanya. Pero mas nanaig po yung pagka-proud dahil alam ko na nagsisikap siya para maitaguyod yung mga anak niya. Masipag talaga yun. Ang alam ko, biyudo na yun tapos may 3 anak. Nakwento na ba niya sa'yo? Tama ba? Opo. Nasabi nga po niya sa akin na namatay na daw sa sakit yung misis niya at simula noon, siya na yung nagtaguyod sa mga anak niya. Oo, nagkakwentuhan din kami noon pero saglit lang naman. Saka parang 1 beses lang. Katulad mo, naawa rin ako sa kanya nung umupo siya sa bangko sa labas ng tindahan namin. Kaya inabutan ko ng maiinom at makakaing tinapay. Nagpumilit pa nga siya na bayaran pero sabi ko libre ko na yun. Pero nahihiya raw siya, kesyo hindi naman siya pulube. May punto, kaya ayun, bumili na lang ako ng paninda niya. Kayo po pala yung sinabi niya na babaeng nagbigay ng maiinom at makakain sa kanya. Naikwento niya? Mukhang ako nga yun. Nakakatuwa naman na pareho po pala nating tinulungan yung iisang tao. Kaya nga. At dahil dyan, nadagdagan yung mga bagay na ikinapaproud ko bilang nanay mo. Bakit naman po? Kasi hindi ka lang mabuting anak. Matulungin ka rin sa mga nangangailangan. Kanino pa po ba akong magmamana di sa nanay kong mabuting role model sa akin? Ay, sinabi mo pa. Papadudot, na-miss ko ang bonding namin ni Mama dahil nagkataon din na sabay kaming naging busy sa mga trabaho. Dagdagan pa ng mga gawain ko sa eskwelahan. Hindi na tuloy kami nakakapagkwentuhan o nakakakain ng magkasama kaya ng araw na yon na pareho kaming bakante ay sinamantala ko ang pagkakataon na makasama siya at syempre pati na rin sina lolo at lola nung pumasok na sila galing sa labas. Pagkatapos namin kumain ng pananghalian ay nag-decide kami magsimba at matagal na rin kasi simula ng huling beses kaming lumabas ng magkasama. Habang nasa simbahan ay kita ko na taimtim na nagdarasal sina mama, lolo at lola ko. Doon ako pumikit at nanalangin sa Panginoon Diyos na sana'y gabayan niya ang aming pamilya. Ingatan niya ang mama ko at bigyan pa ng mahabang buhay ang lolo at lola ko. Tulungan din niya ako na matupad ang aking mga pangarap. Siyempre hindi ko kinalimutang banggitin si Tatay Ray at ang kanyang pamilya sa panalangin ko. Naniniwala ako na makapangyarihan ang dasal na mula sa ibang tao, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mabilis na lumipas ang 1 taon at dumating na ang araw ng pagtatapos ko. Taong 2015 ang graduate ako sa college at kahit na may pasok si Mama sa trabaho ay nakipagpalit siya ng shift sa kasamahan niya para lamang makapunta sa graduation ceremony ko. Hindi na noon nakasama sina lolo at lola dahil isang guardian lang ang pwedeng makapasok. Pero sa bahay ay abala silang dalawa sa pagluluto ng paborito kong biko at pansit para raw magkaroon kami ng pagsasaluhan sa pag-uwi namin ni Mama. Masayang masaya ako na nabigyan ko ng karangalan ng pamilya ko. Lalong lalo na si Mama. Paulit-ulit niyang sinasabi na nagbunga na ang pinaghirapan niya. At yon ay ang mapagtapos niya ako sa pag-aaral. Binanggit ko ulit sa kanya ang pangako kong pagtulong sa aming pamilya. Ngunit sinabi sa akin ni Mama na huwag kong masyadong i-pressure ang sarili ko. Pero syempre matagal ko na rin namang pangarap yon. Kaya nga agad ako nag-apply ng trabaho at makalipas nga ang ilang interview at exam ay naipasa ko ang posisyon na gusto kong pasukan, Papadudot.
Nag-grocery po ako tsaka bumili na rin ako ng ulam natin. Tapos may ibibigay po ako sa inyo. Teka, kunin ko lang po sa wallet. Ano yan anak? Eto po. Unang sweldo ko po. Bakit ang dami? Tsaka di naman po marami yan, sakto lang. Sige na po, kunin niyo na. Sige. Pero marami pa rin ito. Tapos nag-grocery ka na, saka bumili ka pa ng ulam. Baka naman kapusin ka na yan, ha? Hindi po ako kakapusin. Sigurado ka? Baka wala ka ng pamasahe o pangkain. Nako, ayusin mo lang talaga yan, Cecil. Maayos po ko, ma. Tsaka sabing hindi nga po ko kakapusin. May pera po ako natinira para sa sarili ko. Sinabi mo yan, ha? May tiwala ako sa'yo. Oo nga po. O siya, sige. Salamat dito sa mga pinamili mong pagkarami-rami. Wala pong anuman. Excited lang talaga akong mamili para dito sa bahay. Para hindi na natin po problemahin kapag may kailangan tayo. Kinumpleto ko na po mula sa toothpaste, sabong panlaba, tsaka panligo, shampoo, mga toyo, tsaka suka at iba pang ginagamit sa pagluluto. Ay, meron ding biskwit tsaka cupcakes na paborito ni Lola para pag nagutom siya kukuha na lang siya dyan. May kape rin na gusto nila ni Lolo. Naku, siguradong matutuwa ang lolo at lola mo. Napakabait mong apo Pangarap ko po to para sa pamilya natin Ngayon na may trabaho na ako, gusto ko lang to pa rin. Sa susunod na sweldo ko, plano kong ipagpagawa kayo ng salamin sa mata. Wag na, mahal yun. Kaya naman po ng sweldo ko. Tsaka, para maging malinaw na yung paningin nyo, diba? Naalala ko lagi yung sinasabi na malabo na talaga mga mata nyo. Naisip ko, ipa-check up na natin para magawa ng salamin. Oo, pero nakakahiya naman sa'yo. Bakit naman po? Hindi mo naman kasi kailangang gawin yun. Pera mo yun. Dapat ine-enjoy mo sa sarili mo. Hindi mo ginagastos masyado dito sa bahay o sa akin. Hindi naman po kayo ibang tao. Mama ko kayo, pamilya po tayo. Tsaka, kayo na may sabi. Pera ko yun at masaya ako na gumagastos para sa inyo at sa bahay natin. O siya, sige. Alam ko namang hindi ko na mababago ang isip mo. Ang sabi ko nga, may tiwala ako sa'yo. Na ikaw din hindi mawawalan sa katutulong sa amin. Para sa akin, yung kapakanan mo lang ang mahalaga, lalo't may trabaho pa naman ako. Kahit may trabaho kayo, hindi rin naman kayo madalas bumili ng mga kailangan nyo. Kaya ako na pong bahala doon. Ako na yung bibili para sa inyo. At kahit nasabihin yung hindi ko kayo responsibilidad, gusto ko pa rin kayong alagaan dahil inalagaan nyo rin po ako nung bata ako. Responsibilidad ko yun. Nanay mo ko Hindi ko lang kayo nanay. Kayo na rin po tumayong tatay sa akin Doble-doble yung role na ginagampanan nyo sa buhay ko kaya malaking pasasalamat ko sa inyo, ma. Yung pagsasakripisyo nyo pa lang para mabuhay ako. Yung pagtatrabaho para mapag-aral ako. Lahat ng yun kulang pang salitang pasasalamat para matumbasan ko. Hindi mo naman kailangang tumbasan yung mga bagay na ginawa ko sa'yo. Sabi ko nga, nanay mo ko, anak kita. At ginagawa ng mga magulang ang lahat ng sakripisyo para sa mga anak nila dahil mahal nila sila. Katulad ko, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin po kayo. Naalala ko po na sinabi rin sa akin yan ni Tatay Ray. Ang ano? Na kaya nagsasakripisyo ang mga magulang dahil mahal nilang mga anak nila. Totoo yan. Ay, kumusta na kaya si Tatay Ray? Simula kasi nung umalis ako dun sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko hanggang ngayon wala pa rin akong naging balita sa kanya Naging busy din kasi ako. Nakikita niyo pa po ba siya na tumatambay sa may tindahan niyo? Hindi na, pero nakita ko siya nitong linggo lang. Bumili siya sa amin tapos kinumusta ko siya. Buti wala masyadong customer kaya nakapagkwentuhan kami. Nalaman niya na ako pala ang nanay mo kaya tuwang-tuwa siya. Di na rin pala siya nagtitinda dahil nagkasakit daw siya. Kaya pinatigil na siya ng anak niya. Hala, magaling na po ba siya? Mukha naman siyang malakas. Kinukumusta ka nga niya Sabi ko ayun, busy ka sa trabaho. Sabi niya mag-iingat ka raw lagi at proud na proud raw siya sa'yo. Sana po magkita ulit kami ni Tatay. Diyan lang naman siya sa may kabilang barangay. Pwede mong sadyain kung gusto mo talaga siyang makita. Ang sabi niya, may tindahan na raw siya. Pinundar ng anak niya na sing edad mo nung nakagraduate at nakapagtrabaho na rin. Kaya sa bahay na lang daw siya nagtitinda. Hindi niya na kailangang mapagod kakalako ng mga paninda niya.
Nakaka-proud din po sila. Papadudot ng malapit na akong graduate sa college ay umalis na ako sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko para mag-focus sa thesis namin. Kailangan kasi namin yung tutukan ng mga kagrupo ko. Simula noon ay hindi na kami nagkita pa ni Tatay Ray. Ewan, pero pag dumadaan ako sa may simbahan o pag binabagtas ko yung kalsada papunta sa palengke ng Antipolo ay hindi ko na siya nakikita sa dati niyang pwesto. Naisip ko tuloy na baka lumipat na siya ng lugar na pinagtitindahan o tumigil na sa pagtitinda. Kaya nga masayang-masaya ako na malaman ang balita na katulad ko ay graduate na rin ang anak ni tatay na nag-aaral. Masaya ako dahil katulad ni mama, nagbunga na rin ang pagsisikap niya. Wala akong ibang hangad kundi ang umasenso sila sa buhay at hindi basta makaraos lang. Yun din kasi ang pangarap ko para sa pamilya namin nila Mama Papa Dudut. Alam ko na malayo pa pero malayo na. Kaya nga nagsusumikap ako ng gusto para maibigay ko ang mga bagay na salat kami noong araw. At syempre para mapatigil ko na ang mama ko sa pagtatrabaho. Isang hapon hindi ko inaasahan na muli kaming magkikita ni Tatay Ray nang pauwi na ako. Basta napaka-random lang noon. May pinuntahan daw siyang taga-hasa sa palengke at naisipan niyang maglakad na lamang pauwi para makapag-ehersisyo. Nagdesisyon kami ni tatay na magmeryenda sa isang lumihan sa kanto para makapagkwentuhan na rin, Papa Dudut. Wow! Hindi ko alam na may masarap palang lumihan dito. Oo, lagi nga ako nagpapabili rito para ipang merienda. Bakit parang ngayon ko lang sila nakita? Kabubukas lang ba nila? Oo, ngayong taon lang pero patok na agad sa mga parokyano na naghahanap ng mura pero masarap na ipanlalaman tiyan. Sulit na sulit bayad mo rito. Marami pa silang binebentang ibang putahe. Nakita ko nga po sa menu. Ano-ano po bang natikman nyo rito bukod sa lomi? Yung goto nila, saka arroz caldo. Tapos yung mami. Meron din silang siopaw. May sariwang lumpia rin at panalo ang sausawan nila. Wow! Marami na po pala! Mahilig kasi akong kumain. Pati na yung mga anak ko. Suki na nga kami rito eh. At kaya nananaba na rin ako. Bagay naman po sa inyo yung katawan nyo. Sabi rin ng mga anak ko yan. Siguro kasi masyado akong patpatin nung naglalako pa ako ng mga paninda ko. May kapayatan po pero hindi naman sobrang patpatin. Ikaw ba naman maglakad maghapon? Kaiikot ka susuyod sa palengke at mga bahay-bahay para may benta. Kapag naaalala ko nga yung mga panahong yun namimiss ko rin yung paglalako. Oo nga pala, nagkita kami ng mama mo nung bumili ako sa tindahan nila. Ay opo, nakwento nga po ni mama kasi nabanggit ko na wala na akong balita sa inyo. Naging busy na rin po ako nung bago ako graduate hanggang sa nakapagtrabaho na ako. Kaya nga masayang-masaya ako na malaman na nasa mabuting kalagayan kayo. Masaya rin akong malaman na nakagraduate ka na at may trabaho na. Nag-alala kasi ako sa'yo nung di na kita nakita sa karinderya. Buti na lang mama mo pala yung kahera dun sa tindahan na tinatambayan ko. Nakwento rin ba niya na binigyan niya rin ako noon ng makakain at maiinom? Opo, sinabihan niyo pa nga raw siya na hindi naman kayo pulube. Oo, pero di ko naman intensyon na mapahiya siya. Okay lang po yun, gets na yun ni mama. Sabi niya may point naman daw kayo. Pero mukha raw kasi kayong pagod at gutom. Kaya binigyan niya kayo nun. Alam ko na nagkakawang gawa lang siya kaya tinanggap ko na rin. Saka tama naman siya. Pagod, gutom at uhaw ako ng araw na yun. Katirikan din kasi ng araw. Napakainit. Kahit na may sombrero naman ako kulang pa rin. Tumatagos din sa mahaba akong damit ang init. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa mama mo na binigyan niya ako tapos pinagbilhan niya pa ako.
Alam mo ba na siya ang buena mano ko nun? Hala, talaga po? Oo. Medyo inaalat pagtitinda ko nung umaga. Wala masyadong customer. Tapos pagod na rin ako. Kaya masaya ako na bumili siya sa akin. At pagkatapos nun, sunod-sunod na ang mga bumili sa akin. Halos maubos nga nun yung mga paninda kong bimpo. Masaya po akong malaman na marami pa rin kayong naging benta ng araw na yun. Oo, swerte ang mama mo eh. Maganda siyang buena mano. Pero syempre, alam ko dahil na rin yun nagsikap pa rin kayong makabenta. Hindi kayo sumuko kahit na inaalat kayo nung umaga. Umaasa pa rin kayo sa mabuti. Sa bagay, may tama ka. Yan po yung sinabi nyo noon sa akin, 'di ba? Huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil nagiging mabuti naman ang lahat. Oo, sinabi ko nga yun sa'yo. At masaya ako na sinaisip mo. Hindi ko po yun kinalimutan. Dala-dala ko sa puso ko. Simula kasi nang marinig ko yun sa inyo, gumaan-gaan yung loob ko. Nung una, natatakot pa ako sa mangyayari sa hinaharap pero na-realize ko, sino nga ba sa atin ang may alam ng mga bagay na hindi pa nangyayari? Tanging Diyos lang. Kaya ginawa ko, nagsikap ako, nagpatuloy, ginawa ko makakaya ko para makapagtapos ng pag-aaral. Hindi rin ako sumuko at umasa ako sa mabuti na makakahanap ako ng magandang trabaho na may maayos na sweldo para sa wakas. Matutulungan ko ng mama sa mga gastusin namin sa bahay. Ganyan nga, Cecil. Kailangan natin tibayan at tatagan ang ating puso sa pagharap natin sa mga hamon ng buhay. At kahit na mahirap, malungkot minsan, tandaan natin na pansamantala lang yun. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Yan ang mga katagang sinabi sa akin ni Tatay Ray na magpahanggang sa ngayon ay dala-dala ko pa rin sa puso ko. Dahil sa isiping yon ay mas natutuhan kong i-handle ang bawat sitwasyon ng mabuti. Yung bang kahit may mga pagkakataon na lugmok ako, ay kaya ko pa rin bumangon at magpatuloy. Nangyari yon noong namatay ang lolo at lola ko taong 2020 dahil sa COVID-19. Napakalungkot namin ni Mama. Pero sa kabila ng lahat ay nakausad pa rin kami. Sa kasalukuyan ay hindi na nagtatrabaho bilang kahera ang mama ko at nasa bahay na lamang siya. At ang pinagkakabalahan na lang niya ay ang panggaganchilyo, bagay na kinahiligan ng lola ko noong nabubuhay pa ito. Bukod doon ay palagi na rin kami nagtatravel ni Mama at sabay naming pinupuntahan ang mga lugar dito sa Pilipinas sa pangarap niyang mapuntahan. Pero noong nakaraang birthday niya ay nag-ibang bansa kami. Pumunta kami sa Taiwan at doon namin pinagdiwang ang kanyang kaarawan. Masayang masaya siya dahil first time raw niyang makapunta sa ganong kalayong lugar. Ako rin naman pero mas masaya ang puso ko dahil nabibigay ko na sa kanya ang mga bagay na pangarap lang namin noon. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-air ang story. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.